guys, tora sila guys. Pagkalaro sa lapok. Dangog. Ah. Biting. Nara sila guys. Dagan mo kuha. Naman. Natunog ka siya? Silang ni sisi. Good. Mga bangus nih guys, mga bangus. Bangus. Insik. Sam. Sama. Ayan na, masaom na si. Sige na ka maibot din. Tuyo ang yan. Lang mo ba na di? Kasi nakaok na yun. Lang sa ilang live. Nakaroon na ba na dyan? Lang. Ano? Sa ibo ka di mo
O, di ba? Teko kayo ba? Pero, kinanglan nga dili. Kinanglan nga dili. Huwag kang tao. Hindi ka maibot. Oh, ano? Marami na kayong huli dyan? Mabaw. Mahigit isang sako. Ayaw ilabay kay Kaya ko mawala siya. Basta nandito ako. anong sabi mo? Marap ka dito, marap. Harapin mo ako.
bangus. Bangus. Ano, layak lang. Pansat. Pansat. Mga gagmay ba na? Mga gagmay. Pinilit sa doon.
Mahirap talaga, maging mahirap. Ang hirap kasi umanap ng pera. Pag kayo mahirap. Mahirapan kayo sa kalisod. Kinsa man yung sinilas. Kakakuha na. Deliver. Deliver. So guys, mamailhin mi sa Juanon Islands. Mamailhin mi sa Juanon Islands. Juanon si sisira ang bulaklak. Papasok ang Reyna. Sasayaw ng chatsa. Ang saya-saya. Lito guys, lito.
Bye.